Right. Check, check. Let me check my mic first. Okay. It's working. Check, check, check. Check. Yan. Good evening everyone. <coughs> it's Thursday, June 25, 2020. I hope everyone is safe and at home na. Di ba? tayong mga curfew. Ganyan. Uh, today ho, ang ating uh, panimulang paksa ay yung... Uh, thank you, Mel. And sound quality okay daw. Ang ating uh, panimulang paksa ay tungkol sa staffa. Kasi marami ho nag-request na uh, pag-usapan daw din natin yung staffa. Uh, nauna yung BP-22. Kahapon ho pinag-usapan natin yung BP-22. Ngayon ho, pag-uusapan natin yung staffa. At saka konti tungkol sa identity theft kasi kanina nanonood ako sa news uh, <clears throat> merong uh, mayroong paranga uh, nag daw ng identity ng isang tao tapos ang kaso niya ay identity theft ano siguro na hinati natin yung identity theft kasi interesting siya eh. bago tayo pumunta sa staffa ang uh, doon na sa revised penal code natin actually ano wala hong identity theft na nomenclature o pangalan ng isang krimen. No, akong identity theft, ay pre -pre theft bulol. Wala identity theft na pangalan ng isang krimen. Sa Revised Penal Code ho, ang identity theft ay pwedeng bumagsak ho doon sa estafa. Ano, kaya i-discuss natin in relation to this one. Yung ating cybercrime law naman ho, meron tayong tinatawag na uh, computer related identity theft Ano yung computer ide related identity theft ito ho yung uh, pagnanakaw ng information no ng isang tao at pagpapanggap online na siya yung isang taong yon Ano uh, <clears throat> bakit dito sa cybercrime natin eh well defined ang identity theft samantalang doon sa Revised Penal Code natin ay hindi defined yung identity theft ano eh, obvious naman, di ba? mas madaling magpanggap na ikaw ang isang tao kapag ikaw ay online kesa ikaw ay nakikita o humaharap ng personal. Di ba? So, kasi, syempre, eh, ma-ID ka na agad-agad, mu eh, yung mukha mo agad ma-identify. -ma so, pag kunwari, nagpakilala ka na ikaw yung taong ito. Di ba? Eh, kung hindi niya naman kilala yung taong yun, walang... Uh, walang visa wala nga uh, epekto yung pagpapanggap mo bilang isang tao pero pagkilalan nyo yung isang taong yun, yon malalaman niya na hindi ikaw yung tao yun. yon ano know? so mas madali na ma-identify ang isang tao kapag na-memeke siya ng kanyang personality yung kanyang buong pagkatao. ano you know? so hindi siya well-defined dun sa stafa pero dun sa stafa ano ang identity theft, uh, ang, ang pwedeng ipasok natin sa identity theft ay itong ano uh, uh, Republic aka uh, ito nga yung yung ano uh, article 315 sa uh, at, ating revised penal code article 315 paragraph 2a Sabi niya, by means of any of the following false pretenses or fraudulent acts executed prior or simultaneous with the commission of the fraud diba? ito yun, by using a fictitious name diba? a falsely pretend, or falsely pretending to possess power influence qualification property credit agency business or imaginary transactions or by means of other similar deceits ba? At kung ano mang pangluloko ba? Diba? Dito pwedeng pumasok. Pero doon sa uh, ano, computer related identity theft, uh, 'yun mismo, yung pagpapanggap na ikaw, yung uh, isang taong 'yon. Ah, uh, marami hong gumagawa ng ganyan ngayon, lalo-lalo na yung mga mga bogus sellers, 'di ba? Kukuha sila ng profile picture ng ibang tao, buong pangalan ng ibang tao, 'di ba? Tapos yung iba ho, pati post ng ibang taong 'yon, tapos magpapanggap sila ni sila yung taong 'yon tapos magbebenta sila. Tapos dahil uh, yung mga pictures niya ay uh, mukhangang mukhang siya 'yon kasi kapag ikaw ho ay matagal na sa si Facebook at marami ka nang ni-post, marami ko na home pictures na na exposed doon at i-grab ng mga tao 'yon, i-download lang nila, sabay upload dun sa kanilang profile at magpapanggap silang ganoon di ba? Pag ganyan ang ginawa mo, ano, bukod sa syndica uh, syndicated ah syndicated toldi. Bukod sa uh, identity theft, no? Computer related identity theft under the cybercrime law, pwede ka pang maging makasuhan ng uh, estafa. Bakit? Syempre, yung pandloloko mo sa pamamagitan ng pagbebenta ng isang bagay na wala naman, 'di ba? Pagtatakbo ng pera. No? Ngayon, punta tayo dito sa sa uh, estafa gamit na gamit ang ano uh, false pretenses o panluloko ano so sinabi dito na yung paggamit mo ng fictitious name ano ang fictitious name fictitious name imbento lang di diba? ngayon fictitious pa rin ba pag kunwari nag-imbento ka ng pangalan tapos meron talagang taong ganun ang pangalan di ba Fictitious pa rin kapag you, pag ikaw you did not have any intention of actually using that name, 'di ba? Imbento mo pa rin kasi oh, marami na mamagkakapangalan na tao, 'di ba? Pwede rin naman kasi tsamba-tsamba lang na naging isang tao, naging naging uh, 'yun ang nabanggit mong pangalan. 'Di ba? Tapos yung mga tao na nagpapanggap na sila ay barangay kapitan, kagawad, mayor, pulis, 'di ba? Abogado, doktor, para makapanloko, di ba? Yun yung sinasabi nila dito sa Revised Penal Code na pr pretending or falsely pretending to possess power, di ba? Influence, qualifications, di ba? Sasabi nila, abogado, marami ho tayong nangyayari ngayon dito sa ating uh, uh, Facebook. Sa Facebook ho, uh, tumitingin-tingin ako dyan noon, eh marami hong nagpapanggap dyan na abogado tapos kumukuha sila ng kaso. Yung, yung annulment cases. Marami hong gumagawa ng gano'n. 'di ba? So qualifications 'yon. Yung mga yun, yung iba naman nagpapanggap na may impluwensya, 'di ba? Sasabihin nila, ah, uh, kilala ko si Ganto. Kamag-anak ko si Ganto. 'Di ba? Anak ako ng mayor. 'Di ba? Ganun sila. 'Di ba? Kapatid ko yung mayor para lang magkaroon sila o magkaroon sila uh, para makapanloko sila, 'di ba? Para yung mga tao magtiwala sa kanila at makapanloko sila. Di diba? Pretending to have property din. Yun nga yung sinabi ko kanina, yung nagbebenta sila. Kunwari, magbebenta sila ng iPhone 6 tapos wala pala silang iPhone 6. Di ba? Magbebenta sila ng bahay, wala pala silang bahay. Estafa din ho, yung double sale. Anong ibig sabihin sa double sale? Kunwari, um, nabenta mo na yung isang bahay doon, eh sorry, nabenta mo na yung bahay doon sa unang buyer mo. Pagkatapos doon, may pangalawang buyer na dumating tapos sabi niya bibilhin ko ng mas mataas yan mas malaking halaga ng pera tapos ngayon no binenta niyo ulit sa kanya tapos sasabihin niyo ay papakansel ako na lang yung unang sale na nagawa ko di ba hindi po pwede yon bakit kasi staffa yon kasi tulad na lagi nating sinasabi yung isa uh, isang uh, pagbebenta o um, isang sale ho ay means of transferring ownership ano, kaya pag na-transform na 'yung ownership doon sa unang buyer, 'di ba? Wala ka ng property na ibebenta doon sa pangalawang buyer. So estafa na. You are only pretending to have property. 'Di ba? Credit, 'di ba? Ayun, credit. Meron kang uh, uh, ano, meron kang ah uh, uh, an, an ba? Anong anong Tagalog ba 'yon? Ah uh, nag-aangkin ka ng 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 uh, pag may uh, nung, nung property, 'di ba? O pera. 'Di ba? Agency. Ano, uh, meron ka uh, principal, tapos may tao na umatas sa iyo ganon. May business ka. 'Di ba? At saka pag imbento ng mga imaginary transactions. 'Di ba? din 'yon. Yung ano, yung uh, uh, pyramid scheme, Ponzi scheme. Ano, eh, estafa din yun. Panluloko rin ho yun. Bakit? Kasi pagpapanggap din yun na may negosyo nga, pero wala talagang negosyo. At saka, imaginary din yung mga transaction doon. Diba? Kasi yung iba ho, doon sa Ponzi scheme na yun, sinasabi nila na pinapasok nila yung pera, yung pala, eh wala na yung pera nyo. Diba? Sinasabi nila na nandudoon sa system yung pera nyo, pero wala na pala. Ngayon, punta tayo dun sa elements o ele elemento ng staffa. Dito sa staffa, ang lagi nating tandaan, hindi ho magiging staffa yan kapag yung damage o pag-release mo ng pera ano ay pagkatapos nung panluloko sa'yo. Anong ibig sabihin? Dapat, sabi ng batas natin, prior to or simultaneous dapat. Doon sa panluloko, yung pag-release ng pera. Dapat sabay. Ano ibig sabihin? Kunwari, pag gumamit siya ng uh, sinabi niya, abogado ako, ipafile ko yung annulment mo. Ngayon, naniwala ka na abogado ka, ah, abogado siya, niluloko ka niya, binigay mo yung pera mo, di ba? Kunwari, 200,000. Di ba? Yun ang uh, dahilan kung bakit mo binitawan yung pera mo. Isa pa yun ba, Dapat ang dahilan kung bakit mo binitawan yung pera mo ay yung panluloko niya. Kung ang dahilan ay iba, kunwari, di ba may tiwala ka naman sa kanya? Talaga, noon pa. Di ba? Kahit nagpanggap siya na, na kunwari, meron siyang kakilala. Di ba? May siya sa isang tao. Pero, hindi yung influensya niya sa isang tao ang uh, ang uh, nag sa iyo, nag sa iyo para magbitaw ng pera. Kundi yung dahil sa may tiwala ka sa kanya at kaibigan mo siya kaya ka nagbitaw ng pera, hindi staffa 'yun. Eh diba? 'Yun tapos importante rin sa staffa demand. ba? Diba? Parang sa ano, parang sa ano rin ho, sa BP22 demand din. Kailangan may demand ka rin at hindi rin siya nagbayad. Sempre ito rin ay ang staffa rin ay isang criminal case. Ano, you know, may kulong din yan. Ngayon, meron ho tayo ng bagong linabas na batas tungkol sa staffa kung saan na uh, inadjust ho kay mga penalties. tsaka jurisdiction ng amount ng staffa. Kasi dati ho parang uh, 16,000 yata. Ah, uh, uh, pwede ka nang i-punish ng reclusion perpetua, reclusion perpetua to death. Eh, no, kasi 16,000 malaki na eh ngayon. Magkano lang yung 16,000? Hindi ko sigurado kung 16,000 pero na, na, ano na na-repeal na yung loan na yun. Ano, na-repeal na yung law na yun. Pero ganun kababa, ngayon inayos na. Tapos, ah uh, ito pa paling isang tanong din nila. ah uh, pwede bang maging estafa ang uh, BP22, ang pag-i-issue ng bouncing check? Opo, pwede ho. Paano ho kapag ano ang uh, gamit nilang panloloko o ang dahilan kung bakit ka nag-release ng pera ay yung pag-i-issue ng cheque. Eh. Diba? Kung yun, yun ang ano, yung pag i ng cheque, eh, yung sole purpose kung bakit ka nag-release ng pera. Diba? Pwedeng maging staffa yun. Pero tulad yung sinabi ko, dapat it must be prior or simultaneous to the issuance of the cheque. Diba? Pag na, pag, pag, uh, pag ah, uh, ano, uh, na isu nga na muna nang ano nang nang uh, check ano tapos eventually doon nagbigay ng pera di ba eh hindi siya simultaneous at hindi siya prior hindi pwedeng mag-install ayon BP22 lang Okay, so, kung meron pa ako akong katanungan, idadagdag o meron ako nakalimutan na gusto nyo hong i-point out at idagdag natin, o kaya may mga corrections o kaya dun sa mga sinabi ko. Tulad na sinabi ko yung 16,000, hindi ako sigurado dun. Pero wala na akong yung batas na yun. Uh, na ano na yun, na-repeal na. Na-repeal na, na, na. Iba na ngayon yung uh, graduation ng ating uh, uh, offenses in relation to the uh, value dun sa safa Okay, so... Uh, yung mga gusto magtanong, ho, uh, tayo ay magpo-proceed na sa ating uh, free legal advice. Yung mga gusto magtanong, simpleng-simple lang, ho, magtanong lang ho kayo dun sa comments. Pwede ho dun sa ating YouTube channel, pwede rin ho sa ating Facebook channel. Pero, uh, we recommend that you comment and watch in our Facebook channel. Oh, sorry. Yan talaga kasi dago. In our YouTube channel. Kasi nga po, eh, that is our main platform for uh, streaming, for our live stream. Ano po? So, uh, <clears throat> huwag nyo na sabihin na, na magtatanong kayo. I-type nyo na ho yung tanong nyo. Kung may gusto kayong ipabati, type nyo na rin. At sya, syempre ho, napaka-importante, join our community ho. Ano, huwag nyo kalimutan ho na mag-subscribe, i-click yung notification bell, at sya manood yung mga videos natin at i-like din sila. Diba? Okay. Siyempre, like nyo. Pag-like nyo talaga. Pag hindi naman, baka pwedeng i-like nyo pa rin. <laughs> <laughs> hindi, joke lang. Pag hindi naman na likable, huwag niyong i-like. Di ba? Walang pilitan. Community nga eh. Di ba? Bigayan tayo dito. Okay, sige. magbabasa ako ng comment. Ang number one ho natin na commenter ngayon sa ating uh, YouTube channel ay si Raquel. Yan. Hi, Raquel. Kumusta kayo? Si Not Proud Filipino, ang ating second commenter. Good evening sa'yo. Bonalisa, third ka na lang ngayon. Good evening sa'yo. <laughs> Good evening din sa lahat, sabi daw ni Bonalisa. Si Mama Bear, sabi niya, uh, done, like, and share po. Maraming salamat. Maraming salamat. Uh, Bonalisa. Si Rosalie Flores, hi attorney, keep safe po. Thank you. Yan. Salamat po sa pakikinig at nandito ulit kayo. Ano? Wala yata yung mga tropa pa ni Top 1. Tsaka si Top 1 mismo. Ano siya? Late. Yan si Mariel Rueda. Attorney, good evening. Sorry kung out of topic po yung itatanong ko. Tulad din ng sinabi ko, uh, Mariel, uh, siguro bago ka lang dito. So, we will welcome you wholeheartedly dito sa sa ating community. Sana nag-like and uh, uh nag-subscribe uh, na kayo. Ano, uh, yung ating uh, topic lang ho na nandoon sa taas eh, panimula lang 'yan. Ano, 'yun lang yung initial na discussion natin, na gagawin habang nagii nag-aantay ng mga uh, nanonood kasi uh, I figured no naisip ko pinapanood ko kasi mga ibang nagla-livestream no ang ginagawa nila magantay na lang muna tayo ng mga ano ng mga uh, manonood magantay muna tayo ng manonood Ganun sila so mga limang minuto sampung minuto nagantay sila ng manunood. ano eh ako para magkaroon ng replay value yung ating uh, videos no yung ating livestream magkaroon ng replay value at saka walang dead air di ba magdadaldal na lang ako doon sa mga unang minuto habang nagaantay tayo ng mga viewers natin. Para pagkatapos, di ba, at may upload na yung ating live stream, pag pinanood nila, meron sila matututunan agad, di ba? Hindi tayo magsasayang ng oras ng mga tao, di ba? Yun. Okay, ito si ano, uh, Maria sabi niya, as lang attorney, kapag po ba nag-file ng bankruptcy ang company namin, wala na po bang kaming makukuha kahit anong bayad? Yan. Ah uh, meron pa yata Or paano po ba namin malalaman na totoo naging bankruptcy si ang company kasi isang buwan lang naman po kami nila sahod. Yan. Ah, Maril Rueda, sinabi ng batas natin kasi ho, na kapag ang pagtatanggal ng isang ah uh, uh, ang <clears throat> ng isang empleyado ay due to economic losses, ano, eh hindi talaga sila required na magbayad ng uh, separation pay kasi nga wala na nga ng pera, na bankrupt na sila. Pero, yung pag declare ng bankruptcy, ano, o yung pag, uh, pag, tatanggal ng mga empleyado due to economic uh, losses, ay dapat with proof. Dapat patutunayan ho nila yan. Ngayon, kapag hindi ho nila napatunayan yan, kailangan ipakita pa rin nila yung books nila. Kapag hindi ho nila napatunayan yan, hindi ho tama natanggalin kayo ng walang separation pay. So, ano ang gagawin nyo, Ma'am Mariela? Kapag na, uh, nakikita nyo na hindi ho talaga sila... Kapag nakikita nyo na hindi ho talaga sila na-bankrupt, uh, na ano use lang sila sa obligasyon nila, mag-file kayo ng kaso sa Dole. Pag nag-file kayo ng kaso sa Dole, uh, mapipilitan sila na ilabas yung records nila para patunayan na lugi nga sila. Ano? Meron namang libro yung mga yan eh. mga financials nila. Yun ang bubuksan. Lato ng korporasyon, meron silang financials. Kaya yun ang bubuksan. Ano, Mama Mariel? Ito si Not Proud Filipino. Attorney, ask ko lang po, paano if naloko yung tao pero may pinuntahan? Like example, nag-alok siya ng partnership for franchise pero difran di-franchise yung naging outcome. Yan. Ito, uh, Not Proud Filipino. Maraming ganyan na nangyayari. Ano, uh, meron akong kaso. Meron ako isang kaso. Ang uh, kinasuhan, may may kinasuhan ng estafa. Ang nangyari kasi, sabi niya, uh, business venture daw, business venture. So, ang business venture na sinabi niya, parang uh, um uh, maggagawa mag, mag sila ng services kung saan uh, yung parang 'hong ano, yung parang uh, cleaners. Cleaners, yung mga maid ho mga maid, mga boy, uh, sila yung parang mag-aahente at magpapadala ng mga, mga, anong tawag dyan? Uh, uh, maid. Tapos may cut sila o kaya mga boy doon sa mga naghahanap na bahay-bahay. Yun ang sinabing negosyo sa kanya. ano So, itong partner niya, sabi niya, o sige maganda yan. Tapos nag-pretend -nag na meron na nga yung negosyo na yon at existing na. Diba? Magkaibigan sila eh. Tapos sabi niya, meron na ako nito, malaki na ako. Kailangan ko lang ng karagdagang pera, mag-invest ka sa akin. Kailangan ko ng karagdagang pera. Tapos, lalaki na tayo. Ganto ang kikitain mo. Sabi niya, buwan-buwan. Ganto ang kikitain mo, buwan-buwan. Sabi niya ganyan. Mga parang uh, 90,000 pesos, buwan-buwan yata. So, nagbitaw siya uh mga 3 million pesos. Nagbitaw siya ng 3 million pesos. Ngayon, uh, for the first few months, okay siya. Nabibigyan siya ng ano ng uh, 90,000 pesos na nakita niya daw galing doon sa agency nila. Doon sa sa manpower agency nila. So okay na okay siya. Tapos eventually wala nang binibigay na pera, di ba? Wala nang dumarating. So, sulat siya ng demand letter. Pagkatapos nun, wala pa rin. Mamaya, nag-usap-usap sila kasama yung mga ibang kaibigan nila. Tapos sinabi, nung kaibigan nilang isa na hindi nga yun yung nag-alok ng negosyo, sinabi niya ganyan, eh, yung uh, negosyo nito, yung binigyan niya ng pera, na, yung negosyo nung binigyan niya ng pera, ay uh, Ponzi Scheme, networking na piramiding, ano, ngayon, eh syempre pag networking, eventually mag magi implode yan eh. Kasi hindi stable ang isang uh, Ponzi scheme. Yung pyramiding, alam niyo 'yun, 'di ba? Yung para mga Facebook noon. Yung mga ano, yung mga nakakaalala pa noong nag-uumpisa tayong mag-livestream last year, 'di ba? Lagi nating mini-mention yung Facebook na 'yon, na peke 'yon. Na peke nga, 'di ba? Yung Facebook na 'yon, 'di ba? Parang ganoon, Hindi stable yung kanyang ano, yung kanyang uh, uh, business scheme. Ano, yung kanyang uh, business model. So, nag-implode na. ba diba? Hindi na nila mabayaran yung maraming tao, kumita na ng malalaki yung mga nasa taas, pati rin yung ano, yung siya. Tapos, pinaghahabol na siya ng mga tao. ba diba? So, ang ginawa niya, uh, nagtatago siya. Itong ano, itong kaibigan niya, nalaman yun. So, kinasuan niya, staffa. Diba? Bakit staffa? Kasi ang sinabi mo sa akin, manpower agency, tapos invest mo yung pera ko sa isang, ano, sa isang uh, Ponzi scheme. Ngayon, ang, ang uh, depensa nung isa, eh, negosyo yan eh. Di ba? We suffer the loss. We suffer the loss. Nag-invest ka. We suffer the loss. Sabi niya ganyan. Pero syempre, unang-una, naloko pa rin siya, staffa. Tapos pangalawa, kung bakit talo pa rin siya, di ba? Alam niyo ho ba, na pag ang isang negosyo, No, na pinasok nyo ay nag sa inyo ng definite na earnings na makikita nyo nakikitain nyo in a specific period of time estafa na agad kapag nag-promise siya specifically parang yung sinabi niya na 90,000 per month ang kikitain mo estafa na ho agad yun So, ingat-ingat ho kayo kapag nag alok kayo ng negosyo doon sa ibang tao tapos sinasabi nyo, nakikita kayo dito ng 50,000 a month, 10,000 a month. estafa eh, na ho agad yun pag nagpa-promise kayo ng isang negosyo na may definite amount of income within a specific period of time. Diba? So, balik tayo kay ano? Uh, uh, kay not proud Filipino. Diba? Eh, staffa yan. Kapag gano'n ang ginawa, tapos siyempre kailangan hindi lang naman alok, no, not proud Filipino. Kailangan nagbigay ka pa rin ng pera. Tapos sabi niya na partnership 'yung gagawin for franchise, tapos hindi gano'n ang nangyari, 'di ba? Eh iba. Niloko ka. 'Di ba? Sabi niya asko lang po kapag po ba na dismiss ang decision ng prosecutor sa case, gaano po katagal bago ma-sure na case close na po. Ah, uh, Ma'am Jasmine, uh after uh pag hindi nag you know? Pag hindi nag-appeal yung yung uh, kabilang panig after dismissal eh, case closed na yun. Kapag hindi po siya nag-appeal, case closed na. Pag nag-appeal pa siya, bukas pa yung kaso. Yun ho yung basihan nyo. Ito si Mariel Rueda, attorney. Uh, oh. Ah, okay. Maraming salamat po sa sagot. Napakalaking tulong po. Yan, you're welcome. Sana ho. I'm trying my best to explain. Alam niyo parang, ah, uh, uh, sana, sana, sana kasi uh, alam niyo nung nung college ako, sinabi ng teacher ko noon, hindi daw ako magaling mag-explain kasi inaassume ko daw na yung mga tao eh alam na yung alam ko. So mabilis ako mag-explain tapos uh, inaassume ko nga na meron na silang background knowledge. So, subukan ko ngayon, di ba, tagal-tagal na noon, di ba, nung college ako. Ngayon, every time na may kausap ako, kliyente, ganyan, okay, kaya, nandun ako sa korte, sinusubukan ko as much as possible na, na, masabi lahat. Kumbaga, I, I should lay down my premise, ganyan. Tapos, sa uh, as much as possible, I'll break down everything para maintindihan. Sana nagagawa ko yun ng maayos Pero it's a skill So I'm trying to learn it Yan Sana naiintindihan nyo <laughs> Okay to si Anna, Si Mariel Sabi nyo maraming maraming salamat po Attorney Always po ako Nakasubscribe sa channel nyo Keep safe po Yan Thank you po Si Liberty Done subscribe Thank you Liberty Thank you Thank you Welcome Welcome to our community ho. Yan Sana Sana you stay here longer Tapos samahan nyo kami Sa aming live streams Ano tapos, huwag natin kalimutan pala, no? Ikalat natin yung ating uh, uh, live stream at saka yung sana maraming mag-subscribe kasi pag umabot tayo ng 10,000 na subscribers, eh, eh ma-unlock natin si Attorney Magalong. Makakasama natin siya. Diba? Tapos, I'm trying to fix the, the setup para mas magkumanda siya. Yung lighting natin, yung natin tapos kasi masyadong na, nanonood-nood na ako ng mga ano eh ng mga yung mga parang set up sa mga live streams para mas maganda sabi nila dapat yung background ko daw hindi ganun kaliwanag para mas ma-focus yung attention ng mga tao doon sa nagsasalita o sa nagla live stream so ang gagawin ko yun nga naghanap ako ng mga ilaw para may ilaw lang na konti sa likod tapos ilaw lang dito sa harap Nakakuha ako ng ilaw ng konti eh. Nakahanap ako doon yung para sa ilaw ng libro Pag nagbabasa noon si Atty. Magalong Pag gabi, pag tulog yung mga bata may Mayroon siya mga ilaw ng libro Yung clinic ko ngayon dito sa harap ng aking monitor Para at least may ilaw yung mukha ko Pero masyado pa rin yata malinaw yung background ko sa likod And Nonetheless, di ba? I'm, I'm trying to, ano We will try to improve our setup para, di ba? uh we will do this for in the, uh, for the long run na alam niyo ho yung ano yung uh, isa sa pinaka-comment nung unang nag live stream kami ni Attorney Maga nung makikita niyo yun eh it's one of my our famous uh videos nung unang nag live stream kami dito the the very first time we shifted from uh, uh yung uh, yung forums nga na free legal advice tapos pumunta kami sa live stream alam niyo ang comment nila uh everything is amateurish sabi. For sure, you don't have any intention of stretching this for the long run. Parang gano'n sinabi niya. Parang masyadong amateur yung itsura ng live stream. Kasi first time yun eh. Yung camera na gamit namin, camera lang ng, ng uh, uh, laptop, di ba? Tapos amateurish daw, gano'n. Eh, sinabi ko sa kanya, di ba? If this will work out, because it's an advocacy, diba? ito, tuloy-tuloy natin ito. Yeah. So, uh, right now, tuloy nga yung sinabi ko, eh... I think it's, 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 it's ano eh, it's, it's for the long haul na. Diba? Basta nandiyan kayo, walang problema. Diba? Basta nandiyan kayo. ah uh, Ito, si, uh, ano ba? Yan, welcome, Liberty. Yan, uh, please be familiar with the community na. Sinat proud Filipino attorney, pwede bang pag is ma before trial starts? Opo, ah uh, yun ho ang rin ay rekomenda palagi natin na if you can avoid going to the court, no, pag pwedeng iwasan, wag na ho. Kasi ang hirap-hirap -hira po magkakaso. Ano, you eh, Siyempre, pinagkakakitaan namin yan, di diba? Pero may hirap po magkakaso. I will not recommend anyone going to court. Pag kaya niyong i-areglo yan na kayo-kayo lang, i-areglo nyo na ho. Huwag nyo nang dalhin sa korte. Eh. Uh, ito si Bon Liza, attorney, nakip po ba ng justice walang records ng mga file ng kaso kahit naka-close na? Uh, opo, na uh, pero ang records nila, eh, I think only for two years, tapos pupunta na sa National Archives. Yan, itatambak na doon sa Manila. Pero yun, pag na-dismiss na yung kaso mo, at... Uh, at na-dismiss na, na yung kaso nyo, usually, hindi na mahanap yan hindi ho lalabas yan. sa so, pag na mo kayo ng kaso sa prosecutor, ano, at na-dismiss yan, hindi ho lalabas yan sa NBI sa kahit anong records nyo. It's as if nothing happened. Pag na-dismiss yan sa prosecutor level pa lang. And si Art, hello. Yan. Sana safe ho kayo lahat. Si Not Proud Filipino, pag, pag istafa din ba attorney, pag natulan ka, pwede ka bang aregluin sa naloko? Yan ho, pwede rin ho. Pero, ang, lahat ho ng criminal cases natin, ah, uh, na proud Filipino, lahat ng criminal cases natin, lahat ng civil cases natin, lahat ng labor cases natin, pwede hong areglohin yan. Tapos lagi ko natin sinasabi rin na ang pag-aareglo, eh, pwede at any stage of the case, even after decision. Kahit ito na ipataw na yung decision, pwede pa rin mag areglo yung mga, mga partido. Wala akong problema doon. Si Tapuan, yan. Yo, sabi sabi ko na nga na, na late siya eh. Yan. Okay lang oh, okay lang. Yan. Yan, uh, thank you at nandito ka, tapuan si Art. Just lower the illumination of the ceiling light lower what? Yan. Oo nga eh, Art no. Pero I'm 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 thinking of uh, totally removing it na lang. No, tatanggalin ko na lang 'yan. Tapos lalagyan ko na lang siguro dito ng, ng lights na ano na maayos. Kasi the, the ceiling light also illuminates the background. Eh pag malinaw daw yung background, hindi maganda. Nakikita ko nga yung sine-setup nila sa, sa YouTube. Nanonood ako ng mga setup nila, nakakaaliw din. And it really makes a lot of difference. Mas pag pag ano kapag uh, medyo madilim yung background, mas nakakapag-concentrate ka nga doon sa nagsasalita kesa yung masyado maliwanag yung nasa background. Let, let's try that, di ba? Ah, just join me. Join me. Kapag aayusin ko na, papakita ko naman sa inyo. Di ba? Tapos, uh, If if uh, kasi in order ko sa Lazada eh. if they arrived if they arrived is set up ko tapos ano tulungan niyo ako tulungan niyo akong uh, ayusin kasi bumili rin ako ng mga uh, iniisip ko LED lights na lang yung sa likod eh. So bumili ako ng LED lights para hindi siya ganong kaliwanag. Tulungan niyo ako mag setup up, di ba? Para paghahanda natin siya pagdating ng attorney maganda pag meron siya maganda yung setup natin. Yan. Pagdating lang 'yon. Antayin natin dumating yung in order ko doon sa ano. In order ko online. Matagal ngayon eh. Yung in order ko nga na ilaw na LED light dito sa harap, eh, two weeks na, wala pa rin. Sana hindi pinagbabato doon sa van at nabasag. <laughs> anyway, uh, cheese, ano yun eh, uh, viral yun ngayon, di ba? Ayoko na magbanggit kasi alam naman na ng lahat kung ano yung ano, yung delivery na na ano na yun na company na binabato yung mga ano, dinideliver nila sa loob ng truck. <laughs> Si Bonalini sabi niya, okay lang po yung attorney. Ang pinaka-importante, maganda ang intention niyo pag live streaming. Lahat nagsisimula sa maliit. Wala okay, naman. Uh, yun talaga. It's, it was a leap. Iniisip ko na na matagal yun. Kaya lang natatakot ako. Nahihiya talaga ako na, alam yung ma-video ganyan. Eh, pag, pati, pati nga nung bata ako ako, hindi nga ako nagpapapicture. Kahit tignan niyo yung mga kamag-anak ko noon. Pati yung mga kaibigan ko noon, alam ko nila na hindi ako mahilig magpapicture. Yan. So, this is a huge step for me. Itong live streaming na to. Ito si Jasmine si Chen. Sabi niya, ano po ba ang maaaring ikaso or ibalik na kaso sa tao na nag-file ng acts of lasciviousness and siniraan na yung pamilya, pamilyadong tao puro wala namang proof and then dismiss yung case due to lack of evidence. Jasmine si Chen ang pwede mong ibalik sa kanya. No? Depende kung paano ka siniraan. Kung siniraan ka online, pwedeng online libel yon Ano... Kapag uh, ang yung ano kasi ang iniisip ng maraming tao dito ay yung pag file ng malicious prosecution. Tandaan ho natin yung malicious prosecution ay isang civil case lamang. Ano, tapos sa malicious prosecution dapat uh, sunod-sunod siya ng nag-file ng kaso sa iyo at sunod-sunod na na-dismiss yung mga kaso. So medyo malabo ang magpagfa-file ng malicious prosecution sa isang kaso lang na na-dismiss. Ano, kaya tingnan nyo kung ano yung ginawa niya. Kung siniraan niya, pwedeng oral defamation, pwedeng uh, uh slander, ano, at pwede rin unjust vexation. Diba? Depende sa ebidensya nyo. Ano ba ebidensya meron kayo, doon nyo iti-tailor. Ang gawin nyo na lang, kung hindi nyo sigurado kung anong case ang ifa-file di ba, ikwento nyo na lang lahat doon sa inyong complaint affidavit tapos ilakip nyo lahat doon sa inyong complaint affidavit, lahat ng ebidensya. Pagkatapos nun isubmit nyo doon sa prosecutor panumpaan nyo doon sa prosecutor you're good to go. Yung prosecutor naon titingin kung may krimen o wala. Okay, ito next question sabi niya uh, Si Not Proud Filipino at attorney asking from uh, for a friend. Paano if gender ang issue sa birth certificate? Pwede po ba maayos kahit malayo siya? Rizal pa siya, pinanganak. Nasa La Union po siya. Uh, ito. Uh, Not Proud Filipino, ano eh. Uh, hindi ho pwede na doon sa local civil registrar pag gender ang papalitan. Dapat ho doon sa korte kasi specific ho na nakalagay doon sa ating ano doon sa ating uh, uh, Republic Act na pag gender ang papalitan age ang papalitan eh iba na ho ang uh, proseso diyan kailangan ng pumunta sa korte kahit M tsaka F lang ho yan kailangan ho pumunta sa korte kasi ho maraming nagpapa maraming nagpapalit ng gender. Alam nyo yun, para maging iba na tao. Minsan, ginagawa ko yan sa pagpaperpetrate ng fraud. Advance na ko kasi ngayon ang ating uh, uh, medisina, ang ating surgery. Kaya pag makikita nyo ho, yung mga pumupunta ng Korea, minsan iba na yung mukha nila pag uwi, di ba? Kasi alam niyo sa Korea, sa mga hindi pa ako nakapunta doon. pagpupunta ko kayo doon sa saan ba yun? Yung yung ah, alimutan ko. Gustong-gusto ni Attorney Magalong na lugar na puntahan kung saan ang daming makeup na pinupuntahan. Myeongdong. Sa Myeongdong. pagpumunta ka doon, ang dami mo masasalubong na babae na akala mo binugbog kasi magayong ilong nila at saka magayong mata nila. Naglalakad sila doon, parang normal lang. Di ba? So nakita ko, sabi, bakit ang daming biktima dito ng ano, ng, ng violence against women, 'di ba? Tapos eventually nalaman ko yung mga yung pala nagpa-surgery. Kasi nagpapalagay sila ng double eyelids, tapos nagpapatangos sila ng ilong. So babasagin itong ilong nila, patatangusin tapos dito. Tas magang-maga pa lang nagsha-shopping na sila doon sa ano, sa Myeongdong. Yan. So, pag gender talaga, kailangan i na yan. At as proud Philippines, sabi, try niya mag attorney na mag-green screen mo, streamers use it. Yun nga ang iniisip ko eh, green screen eh. Kaya lang, uh, siguro I'll try it sometime. Pero parang mas gusto ko yung feel na hindi ako naka-green screen eh. Actually, gusto ko rin na mag-explore. Mag, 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 -ano, mag, -mag -explore. Pinag-aralan ko na yung green screen eh. Na nakita ko nga. Pero subukan ko muna yon. Pag hindi maganda, mag-green screen ako. Di diba? Ito si Abag Criminology Good evening, attorney. Patambay po ulit. Yan, thank you. Ito ho, talagang community natin na ito. Tambayan ho talaga ito. Tambayan ho talaga ito. Tambayan ng ating uh, ano, kabatas natin. Si Not Proud Filipina, may kaso ba ni yung mga tao na nagpo-post ng bogus buyer sa buy and sell group? Sino ang mga uh, makakasuhan if the post is true na bogus nga? Ito, Not Proud Filipino, true man yung, uh, ka, yung, yung uh, uh, kanyang uh, sinasabi na bogus buyer siya o hindi. No? Ano yun? Cyber libel pa rin yun. Meron hong, uh, meron hong akong ginawang infographics dito sa ganito noon na pinost ko sa Facebook noong uh, last year Ipo-post ko ngayon itong mga oh ngayong infographics ipopost ko ngayon dito sa ating uh, uh, YouTube channel. Ano, nakalagay doon na yun, uh, truth kasi ho is not a defense. Truth is not a defense. Kahit sinabi mo na na ko siya kasi niloko kanya, di ba? Sabi ng batas natin, ang tamang paraan para i-address mo ang pagkakamali ng o ang krimen na ginawa ng isang tao sa iyo ay sa pamamagitan ng pagpa-file ng kaso. Alam nyo, marami na hong nabaliktad ang sitwasyon dahil sa ganyan. Meron hong kasi, uh, meron hong kumakailan lang, meron hong tao na minura. ba diba? Minura siya, dumadaan lang siya, minura siya. Diba? Tapos, medyo nagkaroon sila ng alitan, pag uwi niya, pinost niya sa Facebook diba? Pag post niya dun sa Facebook, in-screenshot niya pa yung uh, profile picture nung uh, nakaalitan niya Imbis diba? na siya yung biktima at siya yung pwedeng mag, uh, magreklamo kasi minura siya eh, Ang nagreklamo na lang yung pinost niya ng cyber li libel Mas malaki pa yung penalty ng cyber libel pe kesa yung pagmumura sa kanya na oral defamation lang 'di diba? So ingat-ingat po tayo, 'yung mga bogus buyer na 'yan, bogus seller na 'yan, 'yung mga pagpo-post ng ganyan eh libelous 'yan. Libelous 'yan. Si Tapon sabi niya, at yun yung isang tao ba na nasa ibang bansa ay pwede magkaso through representative dito sa Pilipinas. Thanks po. Yan. Libel po. Need po ba umuwi dito para makapagsampan ng kaso? At uh, top one, kailangan-kailangan. Bakit? Kasi tulad ng sinabi natin sa pagpa-file ng isang criminal case, you have to go there to you have to go to the prosecutor personally kasi ikaw mismo ang susumpa doon. Di ba po? Ikaw ang susumpa doon. Bakit? Kasi kailangan mong patunayan na yung mga facts na linagay mo o nilahad mo sa iyong affidavit ay totoo. Wala hong ibang pwedeng magsumpa doon kundi ikaw lang. Kapag representative mo ang nanumpa po doon, hearsay yun pag hearsay yun, madidismiss lang yung kaso. Ano? So doon, kung sino ang may statement, siya dapat ang magpa-file. Ang nangyayari pa ho dyan, eh, sandali ho, yun, may, may nagme-message. Ang nangyayari pa ho dyan, kasi kapag uh, uh doon ka, ano, lahat ng witnesses mo, sila rin ang manunumpa doon sa kanila-kanilang affidavit. 'Di Meron ho kami mga kliyente sa abroad na gusto mag-file ng kaso dito. Ano, you know, meron kami nga uh, kliyente sa abroad, uh, foreigner na gusto mag-file ng kaso dito. Kailangan niya umuwi. Hindi siya makapag-file ngayon kasi nga wala pang flight. Yan, kasi re returning res residents lang, returning residence lang ang pwedeng umuwi dito. Kailangan kailangan ho 'yun, uh, top tapuan. Hindi pwedeng representative mo. Pag civil case pwede. Diba? Pag civil case pwede. Bakit? Kasi naman po kapag ano, kapag uh, file ka doon sa isang civil case, hindi naman kailangan na ikaw ang sumumpa. Ano po? Hindi pwede na ikaw ang sumumpa. Ano ba sinabi ko? I chat, chat, kasi sa akin. Hindi pwede na na iba ang sumumpa. Ay, hindi. Doon sa criminal, uh, civil case, ano ho, ah, uh, abogado ang magpa doon. Di ba? Abogado ang magpa-file doon. So, okay lang. Tapos, yung uh, salaysay mo, eventually, ay uh, iyon na lang nga uh, pagtitibayin kapag umupo ka na doon sa witness stand. Ayun. Ah, uh, Ito si Not Proud Attorney, er, may mga kaso po ba na pwedeng maisampas sa tao na ng hack na sa account mo sa FB at uh, nagpo-post ng paninira sa mga kakilala mo? out of gadget niya. Siyempre po, anak uh, not proud Filipina. Cybercrime din yan. Yung hacking, ano. At saka siyempre, yung, yung, kasi doon sa cybercrime natin, meron yung hacking, yung tampering. Tampering ho, ng, ano, ng, uh, ng uh, accounts. Tampering ng accounts, ng information, ng data. Ano, tapos yung paninira na ginagawa niya sa mga kakilala mo, out of gadget niya, cyber libel din ulit yon Ano, yung mga pagpo-post na bading ako gano'n, pag yung mga nangyayari ho noon, di ba? Usong-uso yun noon eh. Nung bagong-bago pa lang yung Facebook, kapag naiwan mo yung ano, kapag naiwan mo yung uh, cellphone mo, tapos nakalagin yung iyong uh, Facebook account, ang gagawin ng bargada mo, itatype niya doon na, may aaminin ako sa inyo lahat, bading ako gano'n. Di ba? Usong-uso yung gano'n noon. Dami-dami nagpa-prank ng gano'n noon. Actually, ano yun? Ah... Uh, libelous 'yon at saka hacking din 'yon. Hacking din 'yon. Kapag ano, galit ka doon sa kaibigan mo, pwede mo kasuhan. Pero huwag mo nang kasuhan, 'di ba? <laughs> Kasi niloloko ka lang naman. Ito si Bona Lisa. Attorney, follow-up question po. Pwede po ba gawing evidence child custody ang, ang kaso na sinampad na child abuse dati? Pero di ko pinush ng husto. Nagkaroon po ng decision ng prosecutor pero di na po ako naka -attend. At wala na po ako balita. Gusto ko po sana gamitin yung record na yun against sa asawa ko. Binahan ko po na lalaki ang kinakasuhan ko two or three years ago na po yun. Uh, maari ba yun? Pwede po. Wala hang problema. Tulad ng sinabi natin sa Republic Act 9262, wala hong, uh, wala hong prescription yung mga actions na ginagawa nila laban doon sa nagre-reklamo o kaya doon sa babae o kaya doon sa bata. Kaya pwede yung pwede yung yan si Tapuan, maraming salamat din sa'yo. May na-miss ba ako? Ayan, wala naman. Si Jasmine, sabi niya. Sa mga ka-workmate po, October 2009 pa po yung decision na dismissed last month. Lang dumating yung mail. Pero sobrang stress at anxiety na binigay sa whole family ng case. Maraming salamat po. Okay, 2019 pa po yung decision. Malamang, malamang tapos na yun. Ah, uh, Jasmine. Kasi meron lang silang 15 days para umapila. So, hindi sila umapila to, October 2019 pa. Ano na? Uh, hindi ko na alam yung panahon kasi ano? June. June na o. June 25 na. 2020. So, sa tingin ko, uh, ano na? Uh, nalibing na yung kaso na yun, Jasmine. wag na, wag na mag-alala. Wala stress doon. Yan. Si Bonaliza, maraming salamat din sa'yo. Uh, pupunta na ho tayo sa ating... ah uh, Ay, si ano. May, may isa pa, nagpahabal. Attorney, paano po yung paluwagan pala, attorney? Pero di makapay out. Considered ba na estafa yun? Opo, estafa yun. Kung sino yung nagtakbo ng pera nyo, estafa ho yun. Kapag, ano, ito, ito. Ito ang, uh, may, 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 borderline kasi yan eh. Uh, pwedeng estafa, pwedeng, pwedeng staffa, pwedeng uh, qualified theft. Ano, kasi, uh, kapag, uh, pinatago mo yung pera sa kanya para itago niya no para itago niya yon at eventually i-deliver doon sa magpe-payout na di ba tapos tinakbo niya at hindi niya din deliver din sa magpe-payout qualified theft yon ano qualified theft yon estafa naman kapag sabi niya paluwagan pero wala naman palang lang paluwagan tinakbo niya na lang yung pera yung Yun. May, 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 may thin line doon. Ah, sandali lang, ha? Parang may, may emergency at ano, ano. Yan, yan. Sige, okay lang ko yan. yan. okay. Punta na tayo sa ano. Salamat po sa Diyos at nandiyan kayo para magbigay ng kalaman na katulad namin dito sa aming karapatan. Ayan, wala hong ano man, wala hong ano man. Basta sabi, sinabi ko ho, ano, ah, uh, yan, sana marami tayong matulungan. Palakihin natin ito kasi, yun nga, hindi tayo tatagal kapag, syempre, kapag, uh, hindi ho, o wala hong tao, yung community natin ay hindi ho aktibo. Hindi ho ako pwedeng magdadadaldal dito na, ng isang oras. <laughs> Di ba? Okay, dito tayo. Ang, ang numero uno natin sa Facebook si Mel Omeng. Mel, ano ka na ba? Subscriber ka na ba sa, sa ano? Sa YouTube natin. Yan. Sa quality, okay yan. Identity theft, yan. Oo nga. Si Shernan PV. Good evening po, attorney. Sabi niya, good evening din sa iyo. Si Marian Lasala. Good evening po. May mga squatters po kasi dito sa lupa ng mga in-laws ko maliligalig po at nangunguha ng tanim namin. Sila po ang matatapang. Gusto nila kung ibenta ang lupain na ito dahil nga po problema namin ang mga squatters. Ano po ang magandang gawin sa kanila? Kasi ang mga buyer po ay umatras pag malamang ay pag nalamang may squatters. Salamat po sa reply. Uh, Marian Lazala, ang gagawin nyo sa mga squatters niyan filean nyo po file ng kaso na unlawful detainer. O kaya, forcible entry, depende. Pero, in general, yung ipa-file mo na kaso ay recovery of possession para humapaalis sila. Marami ho ang nagsasabi no, na kapag ikaw ay nasquatan ng mga tao tapos paalisin mo sila, pag ikaw ay private individu individual, kailangan mo daw pa rin na mag, magbigay ng housing doon sa paalisin nyo. Hindi ho, totoo yun. Ano, Mag-file lang ho kayo ng kaso dun sa korte. Isa ho itong summary procedure pag unlawful detainer o kaya forcible entry ho ang pinel nyo. Tapos, uh, pag nagkaroon na yung desisyon yung korte, mapipilitan ho sila na umalis sa ayaw man nila o hindi. Yan, ito si Jian Sabi niya, trespassing po. Nakablatter na po pero nagawa pa rin manakit at trespassing po. Uh, ano yon uh, Hindi ko alam. Mawala Wala kang premise. Ano? Giyan. Paliwanag mo ng maayos, ah, Gian. Si Mel, mga scammer at bogus sellers. Yan, tama. Oo. Oh. Pero huwag niyo silang ipopost na sa camera at bogus sellers. Kaya baka kasi babalikan kayo. Thanks for advice. Ano, alam niyo ho, uh, i-blatter niyo, yung, yung pananakit, uh, physical injuries yan. Ano, yung trespassing, pwedeng trespass to dwelling yan. Yung pagpasok doon sa bahay niyo Ano, trespass to dwelling. Yun yung mga pwede ng ikaso. Ang suggestion ko, ano, ay pabarangay niya na. Idiretso na sa barangay para may record na rin kayo doon. Giyan. Ano, Jennifer Escalona Rivera. Yan. Pwede pwedeng magtanong. Tulad ng sinabi ko, wag ho kayong magtanong kung pwedeng magtanong, magtanong nako kayo ng diretsyo. Si Nicole Team, sabi niya harassment and threat po. Ano po pwedeng i-file na kaso? Yan. Pag threat, siyempre, yun, sinabi mo na nga, pwedeng uh, uh, light threats, pwedeng grave threats, depende po kung paano niya kayo trinetin. No, pag trinetin niya kayo ng isang crime, 'di ba, pwedeng grave threats 'yun. No. Yung harassment naman, paano ba kayo hinaharas? Depende yan. Kunwari, pag hinaharas kayo sa pamamagitan ng uh, uh, masasamang salita, pwedeng nga uh, oral defamation. Hinaharas kayo sa pamamagitan ng mga actions. Di ba? Pwedeng slander by deed. Di ba? Pwedeng unjust vexation din. Depende dun sa ebidensya na meron kayo. Tulad ng lagi kong sinasabi, pag uh, kayo ay biktima ng ganyan, ano ho, at hindi niyo alam kung ano talaga specifically yung file na yung kaso na ipafile file sa inyo, hindi niyo naman ho kailangan alamin yung pangalan ng kaso na ipa-file niyo. Ang gawin niyo lang, ikwento niyo lahat ng mga masasamang ginawa sa inyo. Ikwento niyo ito na maayos, ilakip niyo lahat ng mga ebidensya niyo. Panumpaan niyo ito sa harap ng prosecutor, no? You're good to go. Yung prosecutor naman ho talaga ang magdedetermina kung anong krimen ang nangyari at hindi po kayo. Ano po? Ito si Sonny. Ayan, Sonny. Sonny ba, Sonny? Uh, good evening sa iyo, si Reto. Uh, good evening sa iyo, Reto. Si Art. Good evening, attorney. Thank you sa kalaman sa batas. You're welcome, Art. Ito si Naiva Lugaytera. Good evening, attorney. Watching from San Mateo. Ayan, kumusta ko yung mga uh, kasama natin dyan sa San Mateo, Rizal? Alam nyo yung yung, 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 Rizal, pag naiisip ko yung Rizal, naiisip ko yung Taytay -tay Rizal kasi gustong-gusto ni attorney magalong dyan, doon sa Changihan doon. Hmm. Christmas everyday doon. <laughs> Kapag pumunta ka doon, Pasko lagi. Pero ngayon, siguro wala hong tao doon, no? Kasi, kasi may COVID, eh. Si Ellie. Yan, hi po sa inyo. Si Nevalu, attorney, hanggang kailan ulit pwede mag-file ng same case sa kaso na natalo at nais mo ulit mag-file dahil lang sa technicality? Pwede agad-agad. Pag hindi ka naman, yung kaso mo, yung kaso nyo, pag hindi na dismiss with prejudice, ano, pwedeng, pwedeng i-refile yun. Agad-agad pwedeng i-refile yun. Si Sonny, sabi niya, paano po attorney proseso yung isang petition na naglalayong paalisin ng isang residente na nasakop ng isang asosasyon? Alam niyo, Sonny, hindi ho yung uh, asosasyon ang gagawa ng petition dyan. Hindi ho nila mapapaalis yung isang residente sa pamamagitan ng petition lamang. Dapat ho, isang court order yan. No. Kahit, kunwari, nasa, nasa subdivision ka, nakatira ka doon. Kahit lahat ng kapitbahay mo, yung buong asosasyon, kahit yung kabilang bayar barangay, ipetisyon ka. Kahit yung buong barangay, kahit buong Pilipinas, ipetisyon ka na umalis ka doon sa bahay mo, wala akong mangyayari doon. Ano, hindi ho petisyon na magpapaalis sa isang tao, kundi isang court order. Di ba? Pwedeng, yun na sinabi natin, recovery of possession, lawful detainer. Pwedeng ganun ho ang i-file. Pero yung petition, hindi ho yan nagre-resulta sa pagpapaalis ng isang tao. So si Rose, yan, ganda na pangalan. Unica, good evening ho sa inyo. Si, si Ives, good evening din sa iyo. Kel, good evening ho sa inyo. Yan. So, babalik na ho tayo sa ating uh, YouTube channel. Yung sa Facebook ho natin na gusto pa ho nga mag-comment no? at mag-join sa ating discus discussions. Sana po doon ho kayo sa Facebook mag-access. Yun na naman Doon tayo sa YouTube mag-channel mag chat mag <laughs> Doon tayo sa YouTube mag-comment Ano ba? Kasi po Yun na yung huling uh, uh, Pasada ko Doon sa mga comments At mag-iisang oras na rin tayo uh, Bukas na naman Di ba? Di ba? May bukas naman tayo ulit Di ba? So, chill, chill lang Okay uh, Saan ba ako na huli dito? At saka, nakakalimutan ko, yung mga bago ho dito sa ano sa YouTube natin, uh, sa Facebook natin ho. Sana ho uh, punta ho kayo dun sa YouTube channel natin at mag-subscribe tapos i-click niyo yung notification bell kasi ho, pag umabot tayo ng 10,000 subscribers doon, maanlak ko natin si Atty. Magalong at magkakaroon tayo ng, uh, ng maayos na programa. Magkakaroon tayo ng giveaway ng, ng uh, ano, uh, merchant, merchandise na naman. Katulad ho nung pinamigay namin ng last time, ito ho, yung ganyan. Ho. Nakikita ba? Yan, yan. Ito ho yung pinamigay namin last year. Yan, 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 yan. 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 Pero ewan ko kung ano yung papamigay natin last year. Pero for, uh, this year, this year. Pero for sure meron. Tapos, syempre, pag, pag may, may, may pera na tayo dito sa YouTube, di ba? Eh, may dadalas na yung pamimigay natin at saka yung mga, mga community affairs natin. Yung parang Nung bata ako tawag dun parang eyeball Pero sa atin hindi eyeball ang mangyayari Ang mangyayari sa atin community service ba? Diba? Yan, si Jam sabi niya nakasubscribe As uh, ulit ang pagtambay ko dito Attorney, salamat nakasubscribe na po uh. Yan. You're welcome Jam Tawagin mo lahat ng mga ano katropa natin dyan Na pwedeng sumali sa community natin Para magtulungan tayong palaguin ng ating kaalaman sa batas ba? Diba? Maraming ano, maraming nagtutulungan dito para ano, para matuto. Nasaan na ba ako? Ah. Uh, ah. Uh, um. Ito si Bonnelly. Salamat po sa Diyos at nandiyan kayo para magbigay ng kaalaman sa katulad namin dito. Ay, nabasa ko na yan. Si Top One, God bless you, attorney. Lagi namin sinashare sa FLM community ang YouTube channel niyo po. More power to you. Thank you. Thank you very much, Top One. Salamat po. Si Jonna. shout out, attorney. God bless you. Thank you. Uh, si Jonna. Si not proud Filipino attorney, pwede to, po daw bang kasuhan ang, yung chuhin mo na naglilipat ng mohon ng lupa at sinasabi niya na mana niya yon pero di naman isasad sa last will na di, na di siya kasapi sa last will ng nanay nila. Di ba attorney may defense rin na nga nagpapaluwagan? Ah, dali mamaya pa rin, iba pa rin, iba pa rin Ah, uh, ano yun? Uh, pwede bang ano? Pwede bang... Uh, kasuhan. Naglilipat ng mohon. Ano? Pwede ho. Alam niyo yung paglilipat niya ng mohon, pwedeng maging malicious mischief yun o kaya unjust vexation o kaya slander by deed. Yan. Pwedeng pwede ho yun. No? Yung paninira kasi ng mga bagay-bagay. Kasi pag ililipat mo yung mohon, tatanggalin mo yung bubungkalin mo. Ano? Pwedeng ano yun eh. Pwedeng uh, uh malicious mischief. Paninira ng mga bagay. Ano? oh, at saka ano, ah, oh, pwede rin yung unjust vexation. Depende kung anong ginagawa niya talaga. Di ba? Pero yung pag, paglilipat lang, yung paninira, pagbubungkal ng lupa, paninira, huyon, ng pagmamayari ng iba, sigurado ako doon, pasok na pasok na yun sa malicious mischief. Ito si Art Lopez. Uh, di ba attorney may defense rin na nga, Kadalasan kaya hindi nababayaran dahil yung mga nauna ng kanilang pondo hindi na sila nagbibigay. May kaso ba ang mga hindi na, na naghulog yan? Alam nyo po, um, kapag yung mga hindi na naghulog, ang, mga ang, ang pwedeng maging kaso nila dyan, eh, civil case lang. Ano yun? Yung unjust enrichment. Bakit ho unjust enrichment? Kasi kapag ikaw, kunwari, nag ka, di ba? Kunwari lima kayo, nag-promise ka na, sige, ah uh, hanggang mag-payout tayo lahat, di ba? Magbabayad ako. So, ibig sabihin, kung lima kayo, dapat limang payout din, di ba? Para lima, isang ikot, di ba? Ngayon, una kang nagbayad, di ba? Una kang nagbayad, ay, oh, sorry, una kang uh, sumueldo o una kang nag-payout, tapos umalis ka agad, 'di ba? Tapos hindi mo na binigyan yung iba. Eh kailangan mo ibalik yung pera. Kailangan mo ibalik yung pera na kinuha mo. Bakit? Unjust enrichment 'yun eh. 'Di ba? Unjust enrichment 'yun dun sa paluwagan. Ngayon, pwede bang maging staffa 'yun? Depende. Kung may intention ka talaga loko. 'Di ba? Kung ang intention mo talaga from the very beginning ay lokohin sila na kunwari may paluwagan pero tatakbo ka lang pala, staffa yun. Pero pag kunwari, umalis ka lang kasi wala ka ng pera, hindi staffa yun. Kailangan mong ibalik lang yung pera na nakuha mo. Kasi pag pera ho ang usapan, tinitingnan ng batas naman natin yan kung uh, may panulo ba talaga o talagang nagipit ka lang. Kaya nga ang sinasabi nila, mayroon yung provision for non-imprisonment of debt kasi nga, yung financial status natin ho, no? rene recognized ng batas yan na hindi talaga stable. Lalong-lalong na sa panahon na ng, ngayon ho, alam nyo, hindi talaga stable ang uh, financial status. Kahit ng mga mayayaman ho. Although ma, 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 matagal lang maubusan ng kaban yung mga mayayaman, pero alam nyo, pag naubusan din ho ng kaban yan, big time, big time din, malaki rin ang bawas sa kanila. Diba? Kaya pag nalalaman nyo yung mga ano, pag nanonood kayo sa YouTube, may mga mayayaman na nagiging pulubi sa kalye doon sa states. Kasi ganun ho ka, katindi yung shifting ng uh, uh, economics. Diba? Yan. Ik, uh, ik, si about criminology. Attorney, uh, ano po ba ang kaiba ng grave coercion at grave threats? Yan. Ah, uh, About criminology, magkaibang magkaiba ho yun yung grave coercion ho ay pamimilit sa isang tao na gawin ang isang bagay o kaya hindi gawin ang isang bagay. Ano, anong pinakamagandang example ng grave coercion na ito? Yun yung pagpapaalis ng sapilitan sa isang tao na nangungupahan. Diba? O kaya, yung pagpapaalis sa isang tao na ayaw namang umalis. Kahit ikaw ang may-ari at kahit hindi na siya nagbabayad ng renta, ayaw yung umalis. Pero pinilit mo siya, grave coercion yon. Pagpipilit sa isang tao na gawin ang isang bagay. O hindi gawin ang isang bagay. ba? Diba? Negative o kaya positive, grave coercion yon. Ang titignan natin na punto doon, e voluntaryo niya bang ginagawa yun o hindi. Anong basihan ng batas dito? Ano? Huwag nating ilagay yung batas sa sarili nating kamay. Kung gusto natin siyang paalisin, dapat mag-file ng kaso. Ano ba? Ngayon, yung grave threats, yung grave threats ay yung pananakot. Di ba? Pananakot sa isang tao ng uh, masama. Di ba? Pananakot sa isang tao ng isang krimen. Tulad ng ano, papatayin kita. Papatayin ko yung kapatid mo. Bubugbugin kita. Ipapabugbug kita. Ikukulong ko yung kapatid mo sa Bartolina. Yun, grave threat ko yun. Ano, yan si top 1 niya, nagte-thank you na. Yan. Ah, uh, si about criminology, sabi niya shout out top 1 yan. Rosalie Flores, wow sana all. <laughs> si Texon yan, tama po sir dagdag kaalaman. Okay. Ito si Not Proud Filipino. Attorney, last ko na. Sabi niya may authority ba ang landlord na magpalayas ng tenant niya? Paano po ba yung process noon? Yan, wala silang authority na magpalayas. Ang pinaka magagawa lang ho ng isang tenant, ay sorry, ng landlord sa kanyang tenant ay mag-send ng demand letter. Ano po? Pag nag-send siya ng demand letter o kaya eviction notice, no? Tapos hindi ho umalis yung uh, tenant niya, hindi niya ho pwedeng persahin na palayasin yon. Na ganun-ganun lang. Kailangan niyo mag-file ng kaso sa korte pa rin. So, korte pa rin ho ang magdidesisyon kung pwede ngang palayasin yun o hindi. No? Tulad ng sinabi kanina, dun sa tanong ni, ano, ni about criminology, ang pagpapaalis ng isang tenant ng persahan ay grave coercion. Okay? At as about criminology, sa sabi, salamat po, attorney. Dami ko talaga natututunan sa inyo. God bless po and more power. Yan. You're welcome po. You're welcome. Yan. Share the knowledge. Di ba? Alam nyo, ang pag-share naman sa atin, hindi tayo, na, hindi, hindi nababawasan yung kaalaman natin. No? Sa halip, nadadagdagan pa ito. Di ba? Sa halip, nadadagdagan pa yan. Yan. Si top 1, Yan. Bati-bati. Salamat talaga sa pag-visit, ho. Ayan. Yeah. Ito, last question na natin. Ah, uh, galing kay Not Proud Filipino, sabi niya. Additional about sa tenants, paano if nag-announce na yung landlord ng eviction pero ayaw ng tenant? Yan. Tulad na sinabi ko, walang magagawa. Yan. Kailangan nyo pa rin mong pumunta sa korte. Hindi po pwedeng kayo mismo ang magpaalis. Ayan. So, paano? Ah, uh, yan, ito si Art Sabi niya, mas mayaman pa ang magbabal sa taong mayaman Marami hindi naiintindihan Ang mayaman are in debt With mortgage and credit loan Tura na business Mas mahirap pa sa daga Yan Totoo yan, Art Totoo yan Alam nyo, yung mga May mga may mga Na-encounter ako Na uh, Kliyente Ano Na uh, Financial advisors pa sila Tapos yung circle nila Circle nila Big time Big time yung circle nila. Pero, yung credit card debt ho nila, dosing credit card, milyon ang abot nung isa. Just for them to maintain the lifestyle. Tapos, ninaabangan nila o nag-aantay sila ng pagkakataon na makabangon sila dun sa pagkakaano nila sa utang. Pero, mahirap na ho. Kasi, alam nyo, pag nalulugi talaga sila, malaki hang, uh, malaki hang uh, lugi din. Tapos, tama yung sinabi mo, ano ah, uh, Marami silang uh, uh, utang Tsaka yun nga ang problema ngayon Yung mga negosyo na nag-utang ngayon E eh, paano na nila babayaran yung utang nila Kung wala na silang kinikita Tama yun type, tama yun art Tapos hindi sila liquid Kaya makikita mo, oh, ang yaman-yaman mo nga Sayo nga ito, sayo nga ito, ganun sila Tapos mamaya wala pa rin siyang pera Bakit? Kasi nandoon lahat doon sa negosyo niya eh. Hindi sila liquid Pag narugi yung negosyo nila uh, GG na rin. <laughs> Ito si Art. na ng mababalot, cash deficient lang at walang utang. Tama yun. Pinakamaganda pa rin talaga walang utang. At syempre, peace of mind, di ba? Okay na tayo na okay lang at simple lang, di ba? Ang importante, may peace of mind. Di ba? So, sino, okay, attorney, salamat po. We'll watch again tomorrow. Yan. Sige, oh. So, Paano yan? Magpapaalam na ako. Salamat ho din sa mga nanood sa Facebook. Sama, salamat ho. At mas maraming salamat doon sa mga nanood sa YouTube channel natin. At saka sa mga nakipag-participate sa ating discussion. Maraming salamat ho. Ano ho. Yung mga bago ho, welcome sa inyo. Yung mga datian ho, syempre. Maraming salamat at andiyan kayo lagi. Diba? So, yung normal spiel ko, pag magpapaalam na sa mga hindi pa ho nakakakilala sa akin, ako ho, si Attorney Libayan, sa ngalan ni Attorney Magalong, na ma-unlock natin pagdating ng 10,000 subscribers natin sa YouTube. Kaya ho, dapat ho mag-like na no, clicking notification bell. Mamaya ho, may lalabas tayo mga videos. Pakipanood, pakipanood na rin ho. No? Tsaka pwede ako mag-comment kung paano natin pagagandahin yung mga videos natin. Kasi, I'm trying my best to to make it comprehensive na parang buong-buo na pag pinanood mo talaga maiintindihan mo kung ano yung uh, paksa nung video na yon di ba sinusubukan ko talaga ng gawin na ganun sana yung message at saka yung uh, yung information na gusto kong i-deliver ay uh, nagkaka-across ano but uh nonetheless no uh, uh, i will be ano i will be signing off for the meantime Ah, uh, wag niyo ang kalimutan din ba rin batasnatin.com yung ating website kung saan galing lahat ng mga ito, di ba? Kung saan na uh, nabubuo yung advocacy natin na pagtulong sa mga unang-unang -una sa mga law students at saka sa mga gusto makaalam sa batas, di ba? Tangkilikin din niyo sana natin, i-bisitahin natin paminsan-minsan, yung mga videos natin panuori natin. Tapos kahit paki lang ho, di ba? Malaking tulong na yun. Yung mga videos natin paki panuorin na rin. Maraming salamat po at paalam. Kita naman na tayo bukas ng alas 8 ng gabi. Maraming salamat po.